Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta na po kayo? Magandang umaga. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan at nakapagnilay-nilay na. Nakahingi na ng mga kasalanan sa ating nakahingi ng tawad. Yan. Ang mga kasalanan sa ating dakilang Panginoon. Kasi alam mo, Miss G, baga, pag nag-isip ka lang ng hindi maganda sa kapwa, halimbawa, nagnanasa ka sa isang sa kapwa, sa isang babae, kasalanan na yon. Kaisipan pa lang, may kasalanan na tayo. Pag tayo nagsalita ng hindi maganda, kasalanan na naman. Pag tayo po ginawa natin yung masama, kasalanan na naman. Kaya kailangan po tayo ay humingi ng tawad sa ating dakilang Panginoon. At kailangan po ay makapag-communion. Ako kahapon dahil pista nga po sa diyan po sa Bacacay, sa Kaugutang Bacacay Albay, ang sabi sa akin, Dok, ang misa 8 o'clock. Nako, pumunta ako, nagmadali ako, dumating akong 8. Wala pa. 8:15, wala pa rin. 8:30, wala. Yung pala 9 o'clock. Di ba? 2 oras ako doon sa chapel. Di ba? Kasi medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-simba. So, tinuloy-tuloy ko na po yan. So, 2 oras ako naglagi doon sa ating chapel dyan sa Kaugutan. At nakapag-communion din tayo. So, ganun po talaga ang isang tao na anak ng Diyos, na kahit ang kasalanan mo maliit, medyo malaki-laki o malaki man, ay kailangan humingi tayo ng tawad sa ating Panginoon. Kasi siya po ang nakakalam ng lahat. Anytime, kung gustong kunin tayo, wala kang magagawa. Kung gusto ng Panginoon Diyos na alisin sa iyo ang lahat, wala kang magagawa. O diba? Tingnan po ninyo si Steve Jobs. He died at the age of 57. He owns a multi-billion company. But he fought pancreatic cancer for 7 years. But to no avail. And he was very lonely at the sick bed. Sabi niya, wala palang kwenta ang kayamanan. Wala palang kwenta ang katanyagan. Wala palang kwenta ang lahat ng bagay na karangyaan. Mayroon siyang eroplano, mayroon siyang mamahaling sasakyan, may mansion siya, mayroon siya, everything. Pero nung nagkaroon ng cancer, he was very, very lonely. Kaya ito nga po ang aking itatapik sa inyo, mga minamahal kong kababayan, kapatid, na lalo po tayong umaasinso sa buhay, dapat mas lalo tayong yung faith in God natin, mas lalo tayong lumapit sa Kanya, mas lalo tayong magpasalamat sa Kanya. At para masaya ang ating Panginoon, lalo kang binibigyan ng katanyagan, lalo kang binibigyan ng kayamanan, dapat suklian mo ng pagmamahal ang ating Panginoon. At paano po natin masusuklian ng Panginoon? Wala po tayong we cannot repay God what He has done to us. Ano lang po ang hinihingi ng Panginoon? Sabi, anak, ang kailangan ko lang sa iyo, ang walang damit ay damitan mo. Ang walang nauuhaw, painumin mo. Ang walang makain, pakainin mo. Ang walang matuluyan ay patuluyin mo. Dito po sa panghuli ang medyo delikado. Paano ang mapatuloy po natin? Magnanakaw. So ang gagawin na lang po natin, bigyan natin ng pera para siya ay matulog saan? Sa resort? Sa inn? O gusto mo, mayaman ka naman sa hotel, bigyan mo na pang-hotel, di ba? Kasi hindi ko naman sinasabi na tayo ay ganito, kasi po ang buhay natin ngayon sa mundong ibabaw. Nung sinabi sa atin yan ni Lord, noon ay wala pang mga masyadong masasamang tao. Halos noon mga mababait ang tao. Ngayon kasi, di ba, pakainin mo na sa palad, minsan tutuklawin ka pa. Di ba? Okay. So kailangan, hindi naman sinabi ni Lord
na porke patuloy yun, ang ibig sabihin niya ay patuloyin mo sa bahay mo. Ang ibig sabihin, bigyan mo siya ng pagkakataon, meron siyang masilungan. Yan ang ibig sabihin ng Panginoon. Ang ibig sabihin niya, bigyan mo kung ayaw mong patuloyin sa bahay mo kasi nag-aalala ka, baka ikaw ay pag nakawan pa o may gumawa pa ng masama, bigyan mo ng pera para siya ay makatuloy sa isang bahay o isang inn o isang resort na siya ay mayroong matulugan. Yan, okay, maliwanag. Para po ay klarado sa ating kaisipan. Iyan lang naman ang kailangan ng Panginoon di ba? Sa atin ng Panginoon na tayo maging humble, mabait, mapagmahal, matulungin, huwag abusado, porque may power, akala mo sa taong mahirap ay hindi na tao. Mali po yan. Remember, sa Panginoon Diyos, tayo po'y pantay-pantay. Matalino ka man, mangmang ka man, powerful ka man, powerless ka man, mayaman ka man, mahirap. Pantay-pantay po yan. Di ba? Kaya tayong, ang mga taong nakakariwasa, taong mas marami ang kaalaman, dapat mas lalo po tayo magpakumbaba. Ayan. Diba? Yan po ang gusto ng Panginoon. Para tuloy-tuloy tayong bibigyan ng grasya ng dakilang Panginoon. Okay, naintindihan po ba natin yan? Okay. So, ganun po. Dahil po sa ganyan po ay meron po tayong gagawin na panibago. Siguro mas lalo kayong gaganahan. Mga 5 minutes po ito. Health Tips Corner. Yan. 5 minutes po yan. Kasi naisip ko po yan. Kasi nag-discuss nga kami nung kapatid ko na nasa na internet na naman po yan. May panibagong variant na naman na nakakatakot daw. Di ba? So anong gagawin mo? Hanggang takot na lang ba tayo? Di ba? Andyan si God. Di ba? Andyan po lahat ng mga information dissemination. Okay. Kaya po ako'y nangangailangan po ng researcher. Yung po yung mga walang trabaho dyan. College graduate ka, wala kang trabaho. Di ba? Ang kailangan ko po, 21 to 29 years old ang age. Single. Kasi pag may asawa na po, parating may di ba? Single. Most probably ay babae. Okay, kasi ang lalaki ko minsan, puro babae dito kasama ko, baka magjowa-jowa, mamay nag-away-away pa, problema pa. Pang-apat po, mas maganda po, may she knows how to talk. Di ba? Yung hindi mahiyain. Wala namang ikakahiya. Di ba? Kailangan maging tayo, ay marunong makihalubilo. Pang-lima, at least, kasi nasa sales kami, may pleasing personality. Hindi ko naman sinasabing magandang-maganda, di ba? Ang pang-anim po, dapat honesto, honest, kasi we are dealing with money. We are dealing with goods, di ba? With amazing. Di ba? At kailangan po, loyal sa kumpanya. Hindi loyal lang sa sarili. Di ba? Na yung pala, nagtatrabaho para sa sarili niya, hindi iniisip ang kumpanya. Kung kayo po ay mayroong kakilala, mas maganda po within Legazpi lang, Daraga, yung malalapit lang, isang sakay lang, di ba? Pwede po ninyong papuntahin sa akin, di ba? Papuntahin at 1 o'clock. 1 o'clock, di ba? Monday, MWF na lang. Okay, hindi. Kasi po, MWF, may kami, TTHS, Tuesday, Thursday, Saturday. Di ba? At 1 o'clock. Para ma-interview po namin, pakidala ang your latest resume. Yan, okay. Kung may experiensya, mas maganda. Kung walang experiensya, tuturuan namin dito. Mag-training po tayo. Okay, maliwanag po. Yan. Para pag magaling po siya, mabilis po umasinso. Di ba? Tuturuan lang po natin. So, ang aking contact number nga pala, so pwede po ninyong iyan sa aking page, Doc Joey Betito page. Pwede advance na doon, advance notice. Di ba? Doc Joey Betito page. Please search Doc Joey page po ito, DOC, Doc Joey Betito page. Search, di ba? Then click like. Okay. Then pwede po na ninyo doon mag-apply ka na doon. Okay. So, ganun po yan. At kailangan namin ang
interview, mga 15 to 30 minutes with Miss Gilay Magracia, ang aking assistant. Okay, siya po ang hanapin ninyo. Okay, para po sa atin, kasi magkakaroon po tayo ng Health Tips Corner. Yan. Para sa ating mga kababayan. Ano ang gagawin? Lagi na lang tayo tinatakot. Variant, corona. Actually po, maniwala kayo sa akin, when God created man, perfect po tayo. Perfect. Meron tayong defense mechanism. Pero iyan pong ginawang yan sa atin ni Lord through the years, iyan po ay kinalaban. Anong kinalaban? Ang tao nag-invention kung ano-ano. Yan, ito magaling. Kung magaling yan, bakit umikli ang lifespan ng tao? O, di ba? Dapat kung ang ano po ay magaling, dapat po ay ang lifespan ng tao dapat humaba ng humaba, di ba? Kaya ako hindi naniniwala ng iyong mga invention ng tao ay nakapagpapahaba ng buhay. If you analyze from the time of Adam and Eve hanggang ngayon, umikli na ng umikli ang buhay ng tao. With the time of Jesus Christ, ang buhay ng tao, mayroon pang 900 plus, 800, 700, 600, 500. Pero ngayon po, umikli ang buhay ng tao. Bakit? Yan. Kasi we are too much reliant sa inbensyon ng tao. Hindi na tayo, yung binigay sa atin ng Panginoon Diyos, iyan sinit aside na natin. Dahil nga po saan? Dahil sa media, dahil sa so many things na ginawa ng mga mayayaman diyan po sa abroad. Di ba? Hindi ko na sabihin kung anong bansa. Di ba? Ngayon po, iyan po ang gusto nating ipaliwanag sa ating mga kababayan na two sides of the coin, di ba? Dapat kayo ay pwede kayo, may choice kayo. Hindi po yung bulag na tayo, kahit 10 taon ka na umiinom ng gamot, hindi ka gumagaling. Ibig ko sabihin, hindi ko sinasabing masama. Wala akong sinasabing masama. May kulang. Ano ang kulang? Iyon hanapin mo. Di ba simple yan? Bakit masama ba yan? Masama ba yan? Kasi buhay po ninyo nag-iisa. Bakit mo ipapaubaya? Katulad kanina, yung mga executives yung mga ano po dyan ng BIO, andyan sa Dorotea Resort. Pag dating ko kagabi, oy, Doc Joey, kinausap ako. Mga ano po ito, mga magagaling po ito, mga ano po ito, may mga PhD po ito yung isa po doon, kinausap ako. Doc, yung asawa ko, kanina kinausap ako, may kidney stone. I think na mild stroke na. Ang gusto ng isang doktor, surgeon, ay operahan. Pero ayaw na magpa-opera. Kaya kinausap ako. Kako, ma'am, ganito yan. Umpisan muna Amazing Trio. Kaya sinabihan ko na yung staff ko, ito, bigyan mo na si ma'am, may promo naman. Start muna. Pagkatapos binigyan ko ng calling card kasi nagmamadali na po ako. Mga intellectuals po ito ng BIO. May mga PhD po ito. Ang tawag doktor. Doctor of Philosophy, Doctor of so many kinds of doctor. Economics o kung ano-ano pa. Di ba? Open-minded po sila. Ang kailangan kasi, whoever you are, kahit ikaw na pinakamataas na tao sa mundong ibabaw, dapat buksan mo ang iyong kaisipan, ang iyong puso. Bakit ako magparainom ng bulong ng gamot ng 10 taon na hindi pa ako gumagaling? Di ba? At ang vitamins ko, synthetic vitamins din. Bakit ganon? Yung bagong research ngayon sa Amerika, nasa YouTube na po, nasa internet na marami daw na gamot ngayon nakaka-induce ng high blood. Biruin po ninyo yan. Kaya sa Amerika at sa buong mundo, number 1 killer, cardiovascular disease related sa puso. Diba? Biruin mo, akala mo gamot, yung pala nag-i-induce. So, anong kailangan mo? May pangunra ka dapat. Diba? Para hindi pag-induce na yan, merong kukontra para hindi ka magka-high blood. Sasabihin mo na naman sa akin, Doc Joey, mahal na masyado. Bakit mura ba ang ma-hospital buhay ng tao?
Mura ba ang mamatay ang tao? Mura ba ang libingan ng tao? Lahat po yan mahal eh. Tanggalin mo na lang ang bisyo mo. Oh, yun ang ano natin. Di ba? Nagmi-maintenance kang 10 taon. Meron nga sa akin nagsabi, nag-maintenance siya 25 taon. Oh, kaya yung creatine niya tumaas na masyado. Di ba? Oh. Okay. So, ganun po yan. Kailangan po tayo ay open-minded. Kaya gagawa po ko na Health Tips Corner. Kailangan po ang magaling na researcher. O kung ikaw all around, ay malaki ang ano mo. O, di ba? Kung ikaw ay magaling sa marketing, anong malay mo? Later on, may car plan ka. After 2 years or 3 years. Okay. Di ba? So, ganun po yan. Ang kailangan kasi, sabi ko nga, kung gusto magtrabaho, kailangan exceptional ka. Di ba? Hindi yung trabaho na iniisip mo lang sweldo. Ay, mali po yun. Di ba? Okay, marami po ngayon. Marami nangangailangan sa atin. O, di ba? Ang tabako, kailangan dyan ng tao. Dapat may tao ako dyan. Di ba? Ang ligaw, 3rd District, dapat may tao tayo dyan. Di ba? Kasi hindi po natin ano dyan, kaya nga po kailangan natin magagaling. Yung hindi mahiyain. Di ba? Paano kikahiya? Si Doc Joy ba kinakahiya? Sabi nila, yummy pa rin. Biro lang po yan. Baka yung mga manang dyan magagalit sa atin. I'm sorry, my love. Hindi sila makapaniwala sa edad ko. Bakit? That's only age. Ang importante, ano ba ang ginagawa mo sa katawan? Pero kagabi, nakakain ako ng bawal. I'm sorry, Lord. Nakakain ako ng konting minudo. Pero kinain ko lang yung laman. At saka yung maraming atay. Masarap tagawa ng minudo ng aking manugang na si Richard. At saka yung paborito kong yung may sabaw na sutanghon. Di ba? Yan, nung malit pa kasi ako, yan ang paborito ko. Okay. So, ganun na po. Nagpista sa amin, walang handaan. Kagabi nagluto yung aking manugang. So, ganun po talaga yan. Ibig sabihin po, may gagawin tayo sa buhay natin. Ngayong pandemic, sabi ko nga, walk. Lumakad ng extra mile or work. Magtrabaho ng extra mile. Ganun po yan. You cannot do anything about this, the hardship of life. Right now, tuloy-tuloy po yan. Kaya sabi ko nga, crucial ang 2022 election. Kung magkamali po ang mamayan, ay delikado magkawindang-windang tayo. Pag tayo po ay hindi magkamali, ibinoto po natin ang mga opisyalis, lalo na ang presidente, so mayroong kakayanan, walang korupsyon, idudusay ang buhay niya para sa ating bayan, may pag-asa po ang Pilipinas. Kasi po, crucial ang 2022. We are facing pandemic. Ako po, wala namang interest dyan. Ang interest ko lang po ang aking mga kababayan because I'm a Filipino, I'm a Christian, I love the Filipinos. At hindi ko naman kaya kasi wala naman ako sa gobyerno. At ayaw ko naman sumali sa gobyerno kasi wala akong kakayanan, wala akong pera. Di ba? Kaya nga hindi ako mandidato. Last minute, kinukuha pa akong tumakbong board member. Hindi I big up. Kasi alam ko matatalo lang eh. Sobra pang pagod. Kung manalo, ay talo pa rin. Kasi halos wala na akong oras sa itong ating munting negosyo. Di ba? Kaya sabi ko, tutulong na lang sa mga matitinong kandidato. Okay, ganun lang po yan. It's my choice. Sana po yung mga kandidatong hindi ko matulungan, pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo. I'm sorry. Anong malay yung pagdating ng araw, matulungan ko rin kayo kung maganda po ang inyong intention. Ganun lang po naman yan eh. Di ba? Okay, so much for that. Ang pag-usapan po natin ang kalusugan. Kasi ang dami po may problema sa kalusugan. Sang katutak ang may problema sa totoo lang po. Kaya nga po, ito, December 1,
December 1 sa umaga, pinapano ko na ay merong tayong pamaskong handog, di ba? The poorest of the poor. Ano ibig sabihin? Pinakamahirap sa mahirap. Hindi ko po kaya kung ilan ang kaya namin mabigyan. Okay, hindi ko po lahat ha. Hindi pa ako sa gobyerno. Wala naman po akong extra money. Sa totoo nga lang po, hindi na ako pumupunta sa mall. Wala akong sigarilyo, walang inom, walang sugal. Hindi na ako pumupunta sa mall para meron akong maitulong. Kasi ganun talaga eh. Pag may mission ka eh. I hope matuwa sa akin ang ating Panginoon. Di ba? Diba? Kahit pa paano makatulong ako. Pero wag naman po lahat kayo. Hindi ko kaya. I'm not the President of the Republic of the Philippines. Gawin ninyo ako presidente sa 2028 pag hindi ko kayo ay saan katutak. Pero pag ako po maging presidente, ang dami nating gagawin. Bawal sa akin ang tamad. Bawal sa akin ang walang disiplina. Marami sa inyo magagalit sa akin. Kasi anong gagawin ko sa TISDA? Lahat ng barangay level, tuturuan ko yan ng skills, technical skills, lahat. Di ba? Lahat na katiwangwang na lupa, patataniman ko yan through barangay. I-involve natin ang barangay, pero walang corruption. Bigyan natin silang mga allowances, wala lang corruption. Di ba? Alam po ninyo, lahat mayroon sa atin. Kaso nga po lang problema sa atin dito, red tape. Red tape ang problema. Grabe, kukuha ka lang ng lisensya, mag-aaninegosyo ka. Ang dami. Ano bang mga ano? Mamuhunan ka na. Itong babayaran mo lang. Wala ka naman kung ano. Sus. Puro pag marami kang dadaanan, yan ang problema. Tagal ko na po sa 40. 50 taon na po ako. Sa trabaho, negosyo, kaya po alam ko. 17 anyos pa lang po ako, nagtatrabaho na. Kaya alam ko po yan. 50 years. Alam ko, nagtrabaho din po ako sa gobyerno. Pag maraming dinadaanan, andyan po ang malaking problema. Okay. Doc Joey, paano mo naman yan kung isa o dalawa lang dadaanan, di baka mali ang gagawin mo dyan, ganito. Yung pinaka-importante lang, yung iba dyan gawin mo lang mag-surety ban ka na, answerable dyan, insurance. Kasi po matagal akong insurance man. Di ba? Tapos siya, yung insurance niya, ang will answer for that. Di ba? Kung siya ay gumawa ng kapalpakan. Kasi kailangan po may safeguard, pero bilisin po natin, gawin natin parang nasa Hong Kong. Kung ano pong magandang pamamaraan dito sa Asian country, iyan po ang ating gayahin. Gaya-gaya lang po natin yan, pagkatapos pagandahin pa natin. Tulad naman halimbawa sabi Metro Manila, ang dami ng tao, puro squatter. Tanggalin na natin squatter, patayuan natin high-rise, puntahin ninyo ang gobyerno sa Singapore. Bakit walang squatter, puro high-rise, pagkatapos may park? Paano naman hanap buhay? Pupunta dyan ang TISDA, kausapin mo ang mga multi-billionaire. After nagkaroon na ng technical skills, bigyan na yan ng trabaho. Sino pa? Yung hindi kaya sa Metro Manila, pauwiin sa bawat probinsya, bigyan ng 1 year na suporta, tirahan at lahat-lahat na. Bawal na silang bumalik doon. Pag bumalik, meron pong imprisonment. Wala na. Marami akong ideas sa totoo lang na napakaganda para umasinso ang Pilipinas. Di ba? Grabe po ang aking ideas para umasinso ang Pilipinas. Pero number 1 po dyan, we have to pray and pray and pray and pray. Di ba? More prayers. Sabi ko, more prayers, more actions with passion in love. Kasama po yan ang love, pagmamahal sa bawat tao. Respeto sa bawat tao. Huwag natin sabihin, mahirap lang yan. Wala nang respeto yan. Mali po kayo. Nakikita po yan ng Panginoon. Di ba? Okay.
So yan po ang dapat na maglilid sa ating bansa, sa ating probinsya o sa ating bayan. Dapat ganun po yan. Okay, maliwanag. Ay, nanghihinayang ako sa Pilipinas. Diyos ko, andito na lahat. Andito na po lahat sa Pilipinas para tayo umasinso, tayo maging hari sa buong mundo. Bigyan ninyo ako 10 taon pag hindi tayo maging number 1 in Dow. Pero blanket authority. Zero corruption, pero sangkatutak ng mga allowances. Meron pa tayo dyan ng mga reward, mga competence, maraming incentives, di ba? Pero yung vision ninyo, wala yan, wala tayo dyan na usapan. Dapat ganun. O, di ba? Mga sekretary na ganyan, sweldoan mo ng 1 million. 1 million, allowances 500,000. Magnanakaw pa ba yan? Hindi na. Pag nagnakaw, di hambalusin mo ng buntot ng page. Diba? Sus, Panginoon ko, ang ganda ng Pilipinas, Diyos ko. Pero malas lang talaga tayo, Diyos ko, Panginoon ko. Kulang tayo sa prayers. Prayers, disiplina, love of God, love of country, love of people. Yan po ang kailangan natin. Hindi mo kailangan dito masyado kang matalino. Masyado kang matalino para sarili mo lang naman ginagawa mo. Wala rin. Ganon din po sa ating kalusugan. Marami akong gagastusin. Umiinom na ako ng gumamot. Inom pa ako ng Amazing 4 mo, Doc Joey. O bakit? Mas mura. Yung inom ka ng gamot mo, inom ka ng Amazing 4, o ma-hospital ka, o mamatay ka. Diba? Anong pagbibilian mo? Gamot and Amazing 4, or ma-hospital, o mamatay? O yan pagbibilian mo. Diba? Pag magaling ka naman, sasabihin naman sa ng doktor mo, pwede nang bawasan yung maintenance mo. Pwede na rin siguro later on, nakikita talaga sa laboratory mo, tuloy-tuloy laboratory, puro normal na. Ang blood pressure mo, normal ang cholesterol mo, normal ang sugar mo. Later on po, pwedeng tanggalin niya ng iyong doktor. Diba? Diba? Kami naman po, babawasan, ibibigay na lang namin sa inyo maintenance. Di ba? Ay, ang problema nga po, pag isang buwan pa lang, gusto na ninyong gumagaling. Samantang 10 taon kayo umiinom ng gamot, hindi kayo nagrereklamo. Sa akin, 1 month, gusto ninyo gumaling na kayo kaagad. Gamitin naman natin ang isip, di ba? Gamitin natin ang isip. Okay. Ngayon, pag gumaling na, 3 months magaling na, ihinto na ninyo bigla. Siyempre, hininto na ninyo yung nutrition sa katawan, maaari naman after 3 months, hindi ka ulit magkasakit. Diba? Kasi malakas pang immune system mo. Pero after 6 months, malakas pa kaya. Kung humina na, paano? Maaari magkasakit ka na naman. Di ba? Very simple po yun. Pag magaling ka na, balik ka kay Doc Joey Bitito. Magpa-analyzer tayo. Total, 100 pesos lang. Quantum resonance magnetic analyzer. Di ba? Mayroon po kayo dyan. Yung mga malapit po dito sa amin, pwede kayo magsadya para sa magnetic resonance analyzer natin. Di ba? Hanggang 11:45. Kung mag-text kayo, later on, pwede hanggang 12. Ngayon naman po, dyan po sa ating, yung mga nagre-request dyan ng quantum resonance magnetic analyzer dyan po sa ating, ang ating outlet dyan po sa Purokwan, Kimantong Daragalbay, sa pamumuno ni Miss Mega Diamond Arlene. Darating po tayo dyan mga 12:30. Yan. Kakain sandali, di ba? Na kami ay hanggang mga 2 o'clock, 2:30 or 3 o'clock. Makipag-ugnayan lang po kayo kay Mega Diamond Arlene, di ba? Sa ating yung examination. Sa natural po ito, natural. Hindi po ito pampalit doon sa inyong laboratory exam. Ang laboratory kasi, doon po sa mga synthetic drugs yan. Sa amin natural, makikita mo. Di ba? Na wala ka pang gagastusin ng libo-libo. At least, makapag-prepare ka na. Di ba? 100 pesos lang po yan.
Okay, automatic. Kasi nakalagay din, merong green, ang green, normal. May pula, ang pula po, severe po yan. Meron po yung yellow at meron pong blue. Red, delikadong delikado. Yellow, medyo mabigat-bigat na rin. Blue ay mildly, may kunti. Green, normal na normal. Yan. Dapat maraming normal. Sa akin ata halos lahat ay green. Wala akong red. Thank you so much, Lord. Diba? So, okay. Talagang nag-aano ang aking amazing 3 o amazing 4 sa akin. Yan. Okay. Okay. Ito po, babasahin ko po itong bagong naming ganito. Itong bagong variant na kinakatakutan na naman ito. Ang tawag po nito, Omicron variant. Omicron is the newest COVID-19 variant of concern according to WHO. Ang WHO po, nangangalaga ng kalusugan sa buong mundo. A new COVID-19 variant now named the Omicron variant was detected in South Africa. Yan. On Wednesday, prompting renewed concern about the pandemic, a major stock market drop. Bumagsak na naman yung stock market. In the imposition of new international travel restrictions to stop the spread. So, ibirahin mo yan, yung travel, i-restrict na naman kasi para hindi makahawa sa ibang lugar. Though the variant's existence was first reported by South Africa, it has also been found in Belgium, Botswana, Germany, Hong Kong, Israel, Italy, and the United Kingdom. Even United Kingdom, mabiruin mo yan. Meaning the variant has already spread, though how far is unclear, as new cases continue cropping up around the world. Okay. So, ito na po yan. Kung kayo po ay may lupa pa na mataniman, magtanim na po kayo ng malunggay. Ang malunggay, madali lang po yan. Itutokdok mo lang yan Di ba? Ano yun ninyo? Pagkatapos, ano ninyo? Pag tag-init, dilig-diligan ninyo ng kaunti-kaunti. Di ba? Malunggay, talbos ng kamote, kangkong, mayroon kayong gabi sa tag-ulan doon sa mababa. Di ba? Kung kaya mo ninyo, may lagay na ampalaya, kung ano-anong mga gulay. Di ba? Ngayon, kalamansi, na yung grafted na kalamansi, isang taon natin, pwede na rin kailangan marami tayong kalamansi. Magtanim na rin po kayo ng maraming luya. Ang luya kasi doon po sa medyo hindi yung antub na tutubigan kasi mamamatay po yan. Okay. Magtanim na kayo ng turmeric kasi importante po yan. Malunggay, importante. Kalamansi, importante. Kamates, kailangan po natin yan. Sibuyas, di ba? So yan po, magtanim na po kayo dyan sa paligid ninyo. Yan po ang wala pa kayong gastos niya na exercise pa tayo. Okay po, maliwanag. Kasi kailangan, may problema, mayroon kagad tayong solusyon. May temporary solution, di ba? Okay. While it will take scientists, mga scientists yan hindi po doctors. Hindi po medical doctors yan, scientists ang nag-aaral. Some weeks to understand pero po may mga medical doctor na naging scientist, nutritionist, researcher. Okay, baka yung ibang doktor magagalit sa atin. Understand the Omicron variant, including how quickly it can spread and what the illness that results from infection look like. So madali po itong mag-spread ang Omicron variant. The World Health WHO has already labeled Omicron a variant of concern. So, ibig sabihin, concern na ang variant na ito. Anong concern? Yung ikaw ay kailangan ikaw ay alam mo at ikaw ay meron kang gagawin. Meaning, it could be more transmissible, more virulent, and more able to evade protection granted by vaccines than the original strain of COVID-19. Pero mo, to evade the protection granted by vaccines, ibig sabihin, mababaliwala na ang vaccines halos nitong Omicron na ito. Kaya nakakatakot. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kaibigan, huwag tayong magkampante na vaccine kayo. Okay, that's fine.
Pero malakas bang immune system mo na binigay sa atin ni Lord? Pinabayaan mo kasi sigarilyo ka ng sigarilyo, inom ka ng inom, sugal ka ng sugal, hindi ka na natutulog, wala ka ng exercise, kain ka pa ng kain ng mga patty foods, mga masarap na litchi plan, mga cake, mga soft drinks, ayan ang mangyari sa katawan mo. Diba? No, dito sa Omicron, tapos kang bata ka, kung hindi mo pinalakas ang immune system mo. More information about the new variant is sure to emerge over the coming days and weeks. But here's what experts are saying so far. Ito mga eksperto na po ito ang nagsasabi. What do we know about the new variant? Ano ang alam natin sa Omicron variant? Early evidence suggests that the Omicron variant is highly contagious. Nako, nakakahawa, grabe. Highly contagious. So ano pang laban mo nito? A strong and healthy immune system. Possibly more so than the Delta variant. Delta variant nga, mabigat na yon. Itong Omicron variant, mas deadly. Okay. With more than 30 mutations on the spike protein, the part of the virus that binds to a human cell infecting it, Omicron could both be more transmissible and have more mechanism to evade immunity already conferred by vaccines or prior infection. Mama. So, ibig sabihin, di ba yung COVID-19, ang sabi, itong ating mga vaccines na ito, ay ikaw ay meron ka ng immune ka na. Immune ka na. Ibig sabihin, maaaring hindi ka na. But it's not 100%. Kaya nga sinasabi nila, hindi sure. Kasi nga trial itong mga vaccines na ito. Pero according to them, ito po ay may protection ka na sa COVID-19. Pero dito po sa dito sa Omicron variant, nakalagay do, both be more transmissible and have more mechanisms to evade. Evade, ibig sabihin, hindi ka makakawala. Evade, immunity. Wala kang immunity. Kahit ikaw vaccinated ka na ng COVID-19 vaccine. Di ba? Or prior infection, or prior, bago ka nag-infected nitong Omicron variant. So far, cases of that variant have appeared primarily in young people. Ito, young people na. Leaving them exhausted with body aches and soreness, according to Dr. Angelique Coetzee, head of the South African Medical Association. We are not talking about patients that might go straight to a hospital and be admitted. Di ba? Relative to this pandemic peak, cases in South Africa are relatively low right now. However, the country has still seen a substantial spike in new infections. On Friday, South Africa reported new 2,828 COVID-19 cases, according to the Associated Press, with as many as 90% of those cases potentially caused by the Omicron variant. Ibig sabihin, sa 2,828 na new COVID-19, infected nito is 90% ng itong bagong variant, yung Omicron. So, ilan yan? Mga more or less, mga 2,500. Di ba? May higit pa. Reinfection is also concerned with the new variant, according to the journal Nature. But at this early stage, it's difficult to tell how likely in reinfection or breakthrough infections actually are. Okay. So kaya nga po sinasabi ko sa inyo, aantayin mo bang ma-infect ka? O kailangan handa ka? Prevention is better than a pound of cure. Kasi napakahirap ngayon, mga hospital ngayon, punuan. Di ba? Kahit may pera ka, delikado ka pa rin. Mas lalo na yung walang pera. The mutation profile gives us concern, but how? But now we need to do the work to understand the significance of this variant and what it means for the response to this pandemic. Dr. Richard Lizels, an infectious disease expert at the University of KwaZulu-Natal in Durban, South Africa, said at a South African Health Ministry press conference on Thursday. Okay?
whether the efficacy of treatments such as monoclonal antibodies in new pill treatments from Pfizer and Merck will be the same against the Omicron variant is also unclear. So, hindi pa nila alam, di ba? As is the new variant's virulence or how sick it will make those infected. So wala pa silang data dito. Dr. Liana Wen, a professor of public health at George Washington University, told CNN's Jim Acosta on Friday, yan na po sinasabi ko sa inyo. Kaya po dapat tayo ay mag-ingat, di ba? On Friday, according to WHO, the earliest known case of Omicron variant was November 9. Ano na ngayon? November 28. And the mutation was first detected November 24 in South Africa. Okay. Yung detected November 24 in South Africa, which has an advanced detection system. While the Delta variant is still the dominant strain worldwide and accounts for 99.9% of cases in the US, the discovery of the Omicron variant has coincided with a spike of South African cases. A 1,124% increase over the past 2 weeks. Ang taas. 1,124% increase over the past 2 weeks according to the New York Times. So ito po, ang Omicron variant, ito na po ang kinakatakutan ngayon. Ito payo ko na naman sa inyo. Wala pa itong gastos kasi alam ko mga kuripot kayo, karamihan. Pagdating sa health, kuripot kayo. Ako hindi po kuripot, kaya abot ako sa 125 to 130. Bahala kayo sa buhay ninyo. Mahal ninyo ang pera ninyo. Hindi, ilagay ninyo sa hindi ko nasasabihin kung saan, baka magagalit kayo sa akin. Lagay na lang yan yung sa bed ninyo, pagtulog ninyo, isama ninyo yung pera ninyong sangkatutak. Bulto-bulto. Di ba? Okay. So, meron naman tayo, may Delta variant, may Omicron variant. So, anong gagawin natin? Andyan na po yan. Sabi ko parati, anong ating, more prayers, more actions with passion in love. More prayers, maraming pagdadasal kahit saan ka. More actions, marami kang gagawin araw-araw. Mga gagawin mo, kailangan iwasan mo na ang mga gastusang hindi kailangan. Kailangan po ay ang inyong kaisipan ay malinaw, positive ang attitude. Ikaw ay masaya sa pang-araw-araw. Ikaw ay may walking man lamang na kakatulog ka 7 hours a day at least. Umiinom ka ng at least 8 glasses of potable water. Di ba? Pag ikaw ay pagod na sa trabaho, mag-idlip ka, mag-nap or mag-idlip, kaysa mag-chismisan kang chismisan na walang kwenta. Di ba? Huwag ka na mag-isip ng negative. Puro positive. Kung whatever you have, yun lang pagkakasyahin mo. Di ba? Sa panahon na ito, kailangan cost-effective. Ibig sabihin yung pera mo, mahalaga, ibibili mo, gagastusin mo lang sa pinaka-importante. Ang pinaka-importante, health, food. Yan pinaka-importante. Health, food. Di ba? About health, food. Okay. Yun ang pinaka-importante na 1 and 2 po yan. Ayun, mga clothing naman yan. May clothing ka naman. Huwag ka nang bili ng bili. Siguro during birthday mo na lang. Once or twice a year, di ba? May mga sapatos ka na. Bakit ba bago naman sapatos? Kung ikaw fan ni LeBron James, kung ano lang magkaroon siya ng panibagong shoes, doon ka lang bibili. Lalo kung para maging mura, kung naging mayroon na ang promo, di ba? Okay, maliwanag. Kaya nga tayo, promo pa rin po hanggang Tuesday. Yung Amazing Trio, yung Amazing 4, kung whatever your discount plus 10%, malaking bagay po yan. Kung 25 ka, 35. Kung 30, 40%. Di ba laki ang discount mo? Avail na kayo while supply lasts, di ba?
Okay. So, ganun po yan. Oh, more actions. Diba? So, uminom ng quality supplements tulad ng Amazing Trio, Amazing 4, Mega 1. Kasi kailangan talaga natin yan. Eroded na kasi ang vitamins, minerals sa mga kinakain natin eh. Eroded na. Unlike 1,000 years ago, na kumain ka lang ng mansanas, sabi nga, an apple a day keeps a doctor away. Ngayon, hindi na po totoo yan. Isang dosina ng apple, baka hindi pa rin. Di ba? Kasi eroded na nga po ang vitamina, mineral sa mga kinakain natin. Kaya kailangan natin ng natural supplementation. Bakit natural? Kasi walang chemical eh. Okay? Di ba ang katawan natin ay sa natural? Di ba? Sa mga natural na kinakain natin, wala namang tataas ang creatinine mo. Di ba? Pero sige nga, subukan mo puro ka antibiotic pag hindi yan ang iyong kidney mo. Di ba? Ganun po yan. Kailangan magmarunong tayo mag-research. Hindi yung, bakit ang daming dinadialysis? Kayo na ang sumagot yan. Di ba? Okay. Ano ba? With passion. Passionate ka. Pag ikaw may ginagawa, gusto mong makatulong, passionate, gusto mong may ma-accomplish, passionate ka. Walk an extra mile. Di ba? Huwag yung parati, ako, ang hirap-hirap, hindi ko na kaya, di ba? Para suko ka ng suko. Paano mo susukuan ang Omicron variant, Delta variant? Andyan na yan eh. Di ba? Ano pa? With love, pagmamahal. Love. Yan, love, with love. Kailan may pagmamahal, pag ginagawa mo, ay gusto mong makatulong, may love, di ba? Mahalin mo muna ang kapwa, at in return, mamahalin mo ang sarili mo. Unahin mo muna ang kapwa bago ikaw. Yan. Okay, maliwanag. So, Omicron variant na po yan, galing South Africa. Yan nga po ang kinakatakutan ngayon. Kaya huwag po kayong... Ang problema nito, sa Omicron variant, yung COVID-19 vaccine mo, maaaring mababaliwala. Ano namang gagawin? Vaccine na naman. Ay, sus, Panginoon ko. Okay. Ano ang solusyon? Ito na. Solusyon natural. Gusto ba ninyo? Mag-text kayo. Gusto po ninyong libre po ang aking payo sa inyo eh. Libre. Hindi naman kayo nagtitext. Diba? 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 So, ganun po yan. Diba? So, paano na po ang gagawin natin? Ayan na po yan, ha? Ayan na po. Okay na po yan? Okay na? So, ano ating gagawin? Diba? Gagawin. Sa Delta variant, andyan yan. Omicron variant. Okay. Examinin po ninyo ang bahay ninyo. Ang bahay. Ano po nakapaligid sa bahay ninyo? May lupa pa ba? Doon na tayo sa extreme. Walang lupa. Walang lupa ka. Paano ka magtanim? Bumili po kayo. Meron po kayo. Gumawa kayo ng mga lata. Lata or paso. Lagyan ninyo ng lupa. Diba? Kumuha po kayo ng humingi kayo sa Bureau of diyan po sa agriculture, sa bawat LGU kasi may agriculture po yan eh. Humingi po kayo ng buto ng malunggay, taniman po ninyo. Yung iba naman, damihan mo, taniman mo ng talbos ng kamuti. Pagbili po ninyo, 5 piso, yung pula po, di ba? Yung mga dahon po, di ba? Yun ang lulutuin ninyo sa kusido, di ba? So, yung pong stock, yung tangkay, itanim ninyo. Yan. So, may malunggay ka na, meron ka ng talbos ng kamote. Pwede rin po yung kangkong. Di ba? Yung kangkong, meron din po yan. Pwede rin po yan. Di ba? 3 ng klase. Ano pa ba ang pwedeng gulay? So, dapat doon. Then, araw-araw po ninyo, gagawin ninyo,
Pag tag-init, didilig-diligan mo. Pag tag-ulan naman, ipapasok mo. So baka masubrahan ng ulan. Di ba? Araw-araw gagawin mo. Di ba? Mamaya po niya, mag-harvest na kayo. Doon naman sa may lupa, mas maganda. Natataniman natin. Di ba? Okay, maliwanag. Para po, gulay pa lang, makakatulong na sa katawan natin at makakaminos na tayo sa gastos. Diba? Eh, paano ang prutas? Kulang tayo. Diba? No, magtanim din tayo ng ng kamatis. Kailangan natin yan. O kalamansi, yung mga grafted. May mga grafted na kalamansi ilang Then magtanim din po tayo sa isa rin na ng yung turmeric, di ba? Ang turmeric kasi gusto niyan yung may lupang medyo umbok, hindi po yung naulanan kaparate, di ba? Dinilig-dilig pa konti-konti yan. So mayroon ka ng kamatis, may gulay ka na, may turmeric ka na, din kung pwede pang may kalamansi, di ba? Okay. So, iyan po yung mga magaganda makakatulong sa ating katawan. Di ba? Maya't maya, iwasan natin ang matatamis, ang soft drinks, iwasan natin malalamig. Kasi po yung mga virus niyan gustong malamig. Di ba? Kaya po, pag lukewarm water. O kung meron ka ng kalamansi, gagawin mo dyan lemonade. Yun lang, lagyan mo ng turmeric. Pag medyo masama pakiramdam mo, malunggay, lagyan mo pa ng malunggay, inumin mo yan, mayat maya. Di ba? Pag hindi pa kaya, inuman mo na pinakamura, Miracle C, 5 klase natural vitamin C. Hindi pa umubra, Amazing Trio. Hindi pa umubra, Amazing 4. O, obra na yun. Di ba? Ang importante, gumaling ka na. Gumaling ka. Huwag yung puro tayo takot ng takot ng takot. Walang ginagawa sa buhay natin. Delikado ang buhay mo. Iisa lang buhay mo. Paano ka? Paano ang pamilya mo? Maubos ang pera mo. Ang mahal pa naman ng infected ng COVID na yan. Di ba? Yung iba gumagastos milyon-milyon. Dido pa. Grabe. Okay. Maliwanag po. Sana naunawaan po ninyo ang mga sinasabi ko. Di ba? Okay. So yan po ang mga health tips corner natin. Pinasadahan ko na kayo. Di ba? Kaysa panood kayo ng panood sa bakbakan ng politika, wala ka naman pakinabang dyan. Di ba? Nag-awayan. Suportadores lang tayo. Mag-awayan tayo dyan. Ako, bakit ka makipag-awayan dyan? Wala. Pag nanalo yun, baka hindi ka nga makilala na nagtumulong ka na sangkatutak. Di ba? Okay. So, ganyan po yan. Ang importante ang buhay natin na tayo healthy. Di ba? Kasi pag healthy ka, makagawa ka ng trabaho o negosyo, di ba? Na pwede mong pakinabangan, di ba? Naging healthy ka, okay ka, mag-repair ka ng 1,000 sa akin para kumita ka. Di ba? Di ba? Convicted ka. May conviction ka. What I mean, may conviction ka. Ako, gumaling. Takot sa akin ang COVID-19. Medyo nilagna, sumakit ang ulo ko. Ininuman ko lang nito. Ng Amazing 4. Wala. 3 days, wala na. Wala akong problema. Diba? Kasi sabi ni Doc Joy, magtanim na ako ng maraming gulay. Diba? Ng kamates, ng kalamansi, ng turmeric, yan, diba? Ng malunggay. Diba? So, tinuruan tayo. Diba? Maganda. Iyan nga po ang gusto kong, iyan sana ang wish kong mangyari. Meron magtuturo sa atin from the government. Hindi puro tayo, puro problema. Puro problema. Vaccine. Okay po ang vaccine. Pero ang tanong nga ng karamihan sa akin, Doc Joey, okay ba itong vaccine na ito? Bakit ko? Kasi bakit may waiver? Kasi sa ibang vaccine, walang waiver. Kako, hindi ko alam. Kasi kung magaling yan, sana walang waiver. Di ba? Kasi nga nakalagay po yan, trial vaccine. Di ba? Yan sinabi, trial vaccine. Kasi nga, minadali because of the pandemic. So, kaya nga, kung pinadali yan, kailangan may safeguard ka, palakasin mong immune system. Di ba? Okay? Naliwanag.
Kasi may mga pre-existing, yung po ang delikado na disease. Okay. So, dapat maunawaan natin ang lahat. Lahat. Okay. So, may mga sa inyo pong mga katanungan, di ba? Please contact Doc Joey sa 0998-975-8121, 0998-975-8121. Ayan, okay. Yan po ang ating hotline. Ang ating Globe, 0917-853-8933. 0917-853-8933. At para po ninyo sa inyong impormasyon napakaganda, kasi magkakaroon din po kami ng Health Corner doon po sa page namin. Facebook page. Kailangan po i-like ninyo ang Facebook page ni Doc Joey Bitito. D.O.C. Joey Bitito. Please like it para kung ano po mga impormasyon magaganda na makatulong sa inyo, mababasa ninyo libre. Ang kailangan lang i-like ninyo. Ngayon, kung marami kayong mga mahal sa buhay, mga anak ninyo, kapatid ninyo, kaibigan, kamag-anak ninyo, kaibigan, invite mo to like the page. Kasi baka mabasa nila ay matulungan natin, di ba? Kasi ikaw nga okay, yung anak mo malayo, hindi naman alam yung page ko, hindi niya nababasa, may nangyari sa kanya, magsisisi ka. Di ba? Para ilalike lang, wala namang gastos yan Libre ang information. So, hindi po ito Facebook name, page, doon po sa pinakadulo. Isi-search mo, Doc, D.O.C., Joey, Bitito. Kung wala kang Facebook, yung anak mo, asawa mo, apo mo, tatay mo, nanay mo, pinsan mo, di ba? Ang importante, mapapanood ninyo ang aming mga programa. May mga health tips po tayong gagawin at ipopost din po natin dyan. Okay, maliwanag. Sana po katulad itong Omicron variant, hindi na alam yan ang karamihan. Ngayon po, pina-research ko na kay Miss Gilay. Meron na explanation na kaagad. Di ba? Kaysa antayin pa natin ang WHO. Di ba? Ang DOH, papaliwanag, hindi naman ninyo nababasa parati ang inaano ng DOH. Dito po sa ating programa, may page na tayo. Di ba? Ang kailangan mo lang, hanapin mo lang ang Doc Joey Bitito page and like it and invite yung mga friends mo na mag-like it. Di ba? Para naman sila ay mayroong impormasyon na magandang libre. Wala tayong batikusan dyan, wala. Puro yan magaganda ang inaano natin dyan sa page natin, di ba? Meron pa rin tayo dyan na pa-contest. Hanggang Tuesday po, pa-contest. Anong pa-contest natin dyan? Nag-like ka, like nung page, di ba? Nag-like ka. Pagkatapos, nag-invite ka at nag-confirm. Ibig sabihin, in-accept. I-message mo yung mga mahal mong mga kilala mo, kamo please accept yung aking pag-invite sa iyo sa Doc Joey Bitito page kasi ang daming magagandang information. In-accept nila, screenshot mo, ipadala sa image si Unilevel o doon po sa page mismo kasi meron kang raffle coupon. Yung mga raffle coupon na po yan ay i-draw natin sa Wednesday. I think 5 or 5:30. Okay. Dodo po natin yan, meron tayong mananalong 1,000. Pero kung alam po ba ninyo kung ang page sumabot na 50, marami sana kung pa 50 men, marami sana pa premyo. Pero hindi ko sa inyo na-explain na mabuti. O ngayon, because of the Omicron variant, i-explain ko na sa inyong mabuti. Okay. Yan po ang ano natin, ang health tips natin dyan sa page. Okay, kasi yan po, kung sa akin po kasing Facebook name, hanggang 5,000 lang ang pwede. Sa page po kahit ilang milyon. Tingnan po ninyo si Idol Rape. Ang kanyang friend sa Facebook, sa page niya, I think is 40 million. Diba? Sa kanya naman, serbisyo. Sa atin, health. Natural health. Diba? Okay, maliwanag. Okay. Kay Dr. Ong naman po yan, sa medical. Diba? Mayroon din po siyang natural. Okay, maliwanag. Si Dr. Garis, ganun din.
medical and natural. Sa akin po is natural. Okay, maliwanag. So yan po ang mga pagkakaiba natin. Okay. Kung sinuporta natin si Idol Rape, Dr. Ong, Dr. Garise, na isa ng magaling na doktor, na kasama ko po yan sa DCRH, ay sinuporta natin. Bakit natin ayaw suportahan si Doc Joey na tayo mayroon pang health tips na binibigay sa inyo? May mga pa-premyo pa. Di ba? Dahil Bicolano, dahil malit na tao. Di ba? Hindi ko naman sinasabing ako'y malaki. Malit lang na tao ako. Nobody. It's okay. Nobody. Wala po yun eh. Ang importante sa akin, si Lord. Di ba? Kung ano sasabihin niya sa akin, yung pinaka-importante sa akin. Di ba? Okay. So, yan po screenshot ninyo, ipadala sa amin. At kung gusto naman po ninyo, para mas marami yung raffle coupons, i-search na naman ninyo iyong YouTube. YouTube. I-search ninyo ang Doc Joey Betito channel. Marami po ako dyan, more than 200 videos. Yung video, i-watch mo, siguro mga 2 to 3 minutes, like, subscribe. I-subscribe mo para kung may mga bagong video, mga testimonial and more, ay meron kayong mapapanood. Then, i-share ninyo. Then, screenshot, ipadala sa amin. Ang dami pong coupon yun. I think 5 na coupons. Lalo pag share ninyo. At yung pong gagawin natin, pamaskong handog, yung from poorest of the poor na may karamdaman, i-upload po namin yan sa Facebook, sa Doc Joey Betito page at sa YouTube. Okay, maliwanag. Okay. So, yan po ang ginagawa natin ngayon. Lalong-lalo this coming December and beyond because of the new variant. We are now expanding ang amin pong gagawin para po sa kapaki-pakinabang ng ating sambayanan. Kaya nangangailangan ako ng isang magaling na college graduate, kung ano man ang 4-year course, from 21 to 29 years old, kailangan po ay kayo single. Kasi pag may asawa kasi, ang daming restrictions, di ba? Na pwede kong i-ano sa research, pwede ko sa IT, pwede po sa all around. Pwede ko sa sales and marketing. Hindi mahiyain, willing to be trained. I-train namin ni Miss Gilay. Okay. At after 2 years, kung tayo bumalagwa, anong malay natin? Merong car plan. Diba? Kasi may timetable po tayo. Okay. So, ganun po yan. Marami akong napakagandang mga kaisipan dahil nga ako ang aking eksperyensya sa private and sa government. Napakalawak. Diba? Oo. Na pwede kong i-share sa inyong lahat. Kaya kailangan lang po yung page natin, Doc Joey Betito page. Kung kayo po yung nakikinig sa radyo, pakisabihan ng iyong kasama sa bahay na mayroong Facebook. Basta po may Facebook siya, pwede. Doc Joey Betito page, search, click like, then mag-invite na po yung mga mahal mo sa buhay, mga kakilala ninyo, para magkaroon kayo ng coupon at matulungan natin dito po sa mga health tips natin kasi meron pong Omicron variant which is much deadlier than the Delta variant. At sabi nga nito, maaring hindi kaya ng vaccination. Di ba? Ngayon, yung sa COVID-19 vaccine. Iyon po, according to research. Hindi ko po yan galing sa opinion ko, no? O may research po. Kung sa research nasa internet, yun lang po ang sinasabi namin sa inyo. Okay, maliwanag. Okay. Ngayon, ganun din po sa ating YouTube, Doc Joey Betito channel. Iyan na kung wala ka bang YouTube, i-download mo lang po yan, magkakaroon ka na. Diba? Play Store, then download. Ito pong YouTube para mayroon kayong mapanood po ninyo ang aming mga various, mga video dyan. Then yung pinakamaganda, i-share po ninyo. Then screenshot, ipadala sa amin. Kasi po, pag marami po yan, marami akong mga benepisyo para sa inyo. Kung sakali man po ito, pangako ko sa sambayan ng Pilipino, dahil sa mga kumita po ang ating Facebook, ang ating YouTube. Okay. Pangako ko sa mahal na Diyos. Ito po, coming from the heart. Alisin lang po yung babayaran sa BIR.
Ang matitira po para sa aking buhay, maximum of 10%. 10%. Kasi I don't need so much money. Kung kumita man po yan. Halimbawa, kumita na 1 million, nito, 100,000 kay Doc Joey. Bakit? Ano mo naman 100,000 Doc Joey? Siyempre, makipag-usap ako, punta sa hotel, kung sa ano, gagastos ako, di doon na lang sana. Diba? Okay. Diba? Another 10% siguro para mapalawak natin ang ating page, ang ating YouTube. O another 10% siguro sa mga tumutulong naman sa atin dito. Pero halos karamihan, pagtulong-tulong, poorest of them, yung mga tumulong, mga leaders natin na talagang kahit mayroon tayong benepisyong binibigay, wala, andyan, di ba? Tutulungan natin na umasenso ang pamilya, di ba? So, ganun po yan. Kahit buksan po ninyo ang puso ko, sa totoo lang. Kasi ako po ay nanghihinayang sa kaalaman kong sobra-sobra ay hindi mapakinabangan ng todo-todo. Di ba? May isa nga dyan na kaibigan ako, kilala ako. Kako, ganito kako. Alam mo kako, naka 2,500 na kami na cups of Lugaw Porline. Nabigyan ko na siya. Gano'n, siyam na ano na. Siyam na 7 bayan, 2. Believe ako sa iyo, sabi niya. Ang commitment ko, pag ginawa mo, ay talagang ginagawa mo. Pero yun po, akala nila madali. Sige nga. Okay. Gusto niyo kayo ang gumawa. Ikot-ikot kayo sa bawat bayan, ha. Bigyan ko kayo ng 1,000. Kayo na magtrabaho lahat. Okay. Pagpunta mo lang sa nito, ilang oras? 2 oras. Kung may tricycle ka, yung gasolina dyan, pinakamababa, 300. Yung driver pa. Diba? Kami ang ginamit namin, Fortuner. Ako libre na, okay lang. Yung gas, gurano. Yung driver, yung staff ko. Paggawa pa lang ng lugaw, it took mga 1.5 oras. Ang problema po yung pag-pack. Kasi po, yung plastic, yung paper cup, pag nalagyan ng lugaw, mina-expand po yan. Kaya yung pagtaki po, medyo matagal. Yan. So, kailangan mo naman yan. Yung driver, yung isa kong boy, yung isa kong staff, kung minsan sa Dorotea, may 2 pa. So, mga 4-5 tao ang gumagawa niyan. Akala ninyo, madaling-madali lang. Naka 2008 na po kami. Minsan, yung isang staff namin doon sa Dorotea, hindi marunong, nagmamadali ata, nailagay kalahati lang, pinagsabihan ko. Baka yung pa nakita noong sa Daraga. Kako, hindi kailangan puno. Kailangan wag na may sobrang-sobra. At least man lang pinakamano, 3/4 to 4/5. Di ba? Ganun po yan. Pero kahapon talaga maganda. Di ba? Nung Friday pala sa Kamalig, pinagkagaluhan kami, maano pa rin, mainit pa rin yung nagkaubusan po doon sa Kamalig, yung 300 na dala namin. Bago dumating po kami sa Kamalig, 10:00 na. Diba? So, ganun po yan. Ang puso ko para tumulong sa tao. Maniwala po kayo. Subukan ninyong kumita ko dyan sa mga ganyan. Pag hindi magbaha. Pero wag naman po yung, pwede ba pambili ko ng patis, pambili ng tuyo? Wag naman po ganon. Pambili ko ng bigas araw-araw. Wag naman po ganon, di ba? So, mga esensyal. At tuturuan ko kayo. Pag nanalo si Bipiline, man lamang tayo, mag-recommend tayo ng itong technical skills. Di ba? Sa lahat ng mga buro barangay, yung TISDA na yan. Di ba? Pakinabangan TISDA na yan. Di ba? Turuan natin how to fish ang ating mga kababayan. Not giving them fish araw-araw. Di ba? Dapat ganun ang gobyerno. Turuan natin lahat ng barangay sa buong Pilipinas. O Doc Joe, di kailangan pala niya maraming trainers. So, okay lang. May pera ang gobyerno. Kasi binibigay natin dito sa 4-piece na yan. Ako, ang daming balita dyan sa 4-piece na yan. Inuutang na. Yung aking pamangkin nga, nilakad ko sa 4-piece.
Nagkaroon ng purpose. Dati, hingi ng hingi sa akin. Maya't maya pumupunta. Nagka-purpose na, pumupunta pa rin sa akin. Ano ka ako nangyari? Kasi balita ko, kumukuha sa mga pahulugan. Diyos ko, ako nga kako, hindi kumukuha ng pahulugan. Ikaw pa? Alam mo ang pahulugan, doble yan. Doble. Binili yan na 100, ibibinta sa'yo 200 or more. Sus Maria Josep, di ba? Ano ba kako yan? Yung iba naman, pinagsusugal. Yung iba mo, pang-inom, pang-bisyo. Kung sa akin po yan, sa totoo lang, ako ang presidente, papareview ko yan. Oh, matanda, walang purpose, purpose. Sige, mag-dilig-dilig ka dyan. Community service. Ang barangay, kailangan matino, mag-create kayo ng mga komitiba para pagandahin ang lahat ng barangays sa Pilipinas. Taniman lahat ng barangays sa Pilipinas, lahat ng lupain. Diba? May exercise pa. Diba? Pagkatapos, yung mga mga merienda, charge sa barangay. May budget ang barangay eh. Diba? Di na-exercise pa. Magkaroon pa ng magandang kalusugan yung mga tao sa bawat barangay. Bigyan niya ng technical skills. Diba? Lahat turuan. Turuan ng makadiyos, makatao, makabayan. Pag hindi tayo masinso sa Pilipinas, diba? Anong ginagawa ng budget? We have trillions of money, budget sa gobyerno. Where are they? Diba? Gawin natin through the barangays. Doc Joey, baka naman i-corrupt na naman ng barangay. Anong ginagawa ng DILG? Diba? May DILG ka eh. Bakit mo na? Ikukurap na naman. DILG meron ka. May safeguard ka. Di ba? Ganun po yan, mga minamahal kong kababayan. Kaya si Doc Joey Betito, health program tayo, napupunta tayo dyan. Kasi nga po ako, I'm already, Diyos ko Panginoon, bakit ang nangyayari sa Pilipinas? Kaya nga nitong pamaskong handog ko, ang daming humihingi. Kako, hindi naman ako gobyerno. Hindi naman ako maraming pera. Gusto ko lang kako magpasaya man lamang. Sige po, ito, gawin natin. Para marami tayong mabigyan. Ito pong pupunta namin sa Wednesday. Ito, pag-isabi na po ninyo. Sabi ko na sa inyo. Ang bibigyan po namin this coming Wednesday, yung isang age, 80 plus, yung na-stroke. Miss J, 80 plus yun, di ba? Yung isa ata, 70 plus. Mag-asawa po ito, walang anak. Diyan po sa barangay Victory Village, Legazpi City. Kumakain lang daw po ito sa mga bigay-bigay ng kapitbahay. Baka may naglilimos-limos. Okay. Ito po ang napili namin kasi nga po, they are already against the wall. Okay. Bibigyan ko po sila sa akin, sa Miracle Health, ng Amazing 4, di ba? Ng 30 capsules. Ibig sabihin, dalawa sila, tig 15 sila. Pero yung ay bahala na kung paano ko hatiin. Ang halaga po niyan, 179 bawat, times 30 capsules po yan. Nasa 5,000 plus. Iyan po galing sa aming puso. SRP po yan. Ang isang tray na itlog, ibibigay ko. Yan. Ayan. Iyan naman po para kay BP Lini Robredo. Diba? Yung isang tray itlog. Ngayon naman po, ang kapatid ng isang kandidato ay magbibigay ata ng bigas at saka ng goods. Ibibidyo po namin yan. Ibibidyo namin. Tapos po, iyan po ay i-upload namin sa Facebook at saka sa YouTube. Ito po, pangako ko sa inyo. Pangako ko sa inyo. Ipa-viral po natin yan. Lahat ng kita, ibibigay ko po sa inyo. Okay. Alisin lang po natin ang pambayad sa BIR kasi mamaya ako sisingil ng BIR. Wala ako. Diba?
Ipa-viral po natin yan. Paano maging viral? Lahat po ng iyong kaibigan, kamag-anak, kakilala, i-upload po ninyo, i-click ninyo, i-share ninyo sa inyong timeline at saka sa mga grupo. Okay. So maraming na i-share, hati-hati kayo. Wala akong pakialam dyan. Wala akong pakialam. Pangako ko po yan sa Panginoon. No? Pangako ko. Na wala akong kukunin dyan sa matandang yan na nag-viral. Kasi po ito, the poorest of the poor. Ito the poorest of the poor. Kayo po ang makikinabang. Doc Joey, nakapag-share ako, itinag ko sa 100 of my friends, sinare ko sa aking timeline, nakapag-share ko, sinare ko sa maraming grupo, so ang dami kong ginawa. Ay, kumita yan ng 100,000. Magkano bang sa akin? Okay, bahala kayo. Kausapin po ninyo si Miss Gilay Magracia. Ako po, I will wash my hands. I'll be the Pontius Pilate. Okay, maliwanag. Ang sa akin lang, matulungan yung ating yung mag-asawang hirap na hirap, di ba, na may karamdaman. Ang sa akin lang, kung iyan mang kumita, matulungan ko kayo. Kasi ang dami pong humihingi sa akin na hindi ko naman kaya. Anong gagawin ko? Hindi naman ako DSWD. Di ba? Diyan sa DSWD, hindi, I don't know kung anong protocol dyan. Di ba? Mabuti kung si Madam President Lena Robredo na, Ma'am, ang daming humingi sa akin ng tulong. Anong gagawin ko dito? O, di ba? Lalo ngayon may pandemic. Yan po ang pangako ko. Kaya gawin ninyo, okay, lahat kong mga friends, lahat kong naniniwala sa akin, i-like ninyo, okay, itag, i-share sa marami. Padamihan kayo. Okay, padamihan. Halimbawa, ang kailangan ko natin dito o magla-like, at least libo-libo. Ang mag-share dapat libo-libo. Diba? Then, ganun din po sa YouTube, Doc Joey Bitito Channel. Ang kikitain po dyan, ibibigay ko po sa inyo. Wala po akong kukunin kahit piso. Except yung pambayad natin sa BIR. Okay. Ang pagbabayad natin dyan, 28 to 32%. Tanggalin na natin 30%. Kung 100,000, 30 mil. Okay. Isisit aside natin, ibigay natin kay Miss G. Then, tatanong ko rin sa BIR later on. Kasi ayaw kong katulad kay isang presidential, hindi nagbayad 1982 to 1985 ng income tax. So ano nangyari? Ano nangyari? Iyon po ay ano po nangyari? Siya po ay maaaring ma-disqualify. Okay. Maliwanag. So iyan po ang ibig kong sabihin. Okay. Wednesday namin po yan pupuntahan. Sana po yung aming contact dyan, yung nagmamahal doon kay nanay at tatay, makipag-ugnayan na kayo kay Miss G para 9 o'clock, umaga-umaga punta kayo dito sa aming booking office sa 2nd floor, DJB Building, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Ang baba po namin, Angeles Cake, ang masarap na cake, ang Orient, Asia, Linding, para sa mga teacher, 1% lang po, napakamura. And of course, ang Mabel, Fashion Unlimited, andyan na po lahat, wedding, special occasion, magandang mga gowns, andyan na po lahat sa kanila. Very affordable. Ang baba, 2nd floor po tayo. Dito po tayo sa bandang Podpanda ng Bangko Sentral. Huwag po dito sa Iglesia ni Cristo, medyo malayo na po yon. Kasi ang Bangko Sentral po, mahaba po yan. Mahaba. Dito tayo sa bandang Podpanda. Okay. So, iyan po ang gagawin natin. Pa-viral po natin yan. Napakagandang objective. Kung ano po ito. Siguro ito na ang gusto ni Lord Jesus Christ na tulungan. The poorest of the poor. Mahirap pa sa daga. Yan, ibig sabihin dyan. Okay, kaya kung pa-viral po natin yan, marami pa tayong matutulungan. Marami po. Maniwala kayo, hindi lang sa Bicol. Ang bala ko hindi lang sa Bicol, kung pwede buong Pilipinas. Madali na po, GCash na lang ngayon GCash. Pera, di ba? Pero kayo tumulong naman, di ba? Okay, maliwanag. Okay.
So lahat po, may dyan na po kayo sa page natin, Doc Joy Bitido page, search, click, and like. Dyan na po kayo, may pamaskong handog po tayo. Mag-nominate po kayo, the poorest of the poor. Doc, pwede ko bang inominate ang sarili ko? Iyan po talagang kung walang-wala, kung tayo maraming pera, wala pong problema. Diba? Ang sabi ko nga, yung pinakamahirap sa lahat na may karamdaman. Pero kung tayo kumikita, why not? Tingnan mo yan. Meron nga ako dyan na payatot. Ang niya lang ay magpatawa. Nagbabiral. Meron dyan maganda. Babae, 17 years old, nagbabiral. Ano nagagawa niyan? May nagagawa ba yan sa health natin? Wala. May nagagawa ba yan na financial assistance sa atin? Wala. Ano ba mayroon sa atin? Natutuwa tayo. Pero pinabiral natin. Itong napagandang goal. Hindi mo natin mapabiral? For what? Baka sumikat? Hindi ko naman kailangan yan eh. I'm already sikat sa in my own right. Para sarili ko, I'm already enough for myself. Nanghihinaya nga lang ako sa mga opportunity na marami tayong matulungan. Especially now, we are facing pandemic. Now, aside from COVID-19, may Delta variant, ngayon Omicron variant. Paano? Antayin na lang ba natin maraming Pilipino mamamatay? Nasa naman ang puso natin? Diba? That's why we are doing our very best. But our best is not enough. Kailangan po namin ang tulong ninyo, mga minamahal kong kapatid, kababayan. Wala po itong political agenda, wala po ito lahat. Pilipino nagmamahal sa kapwa Pilipino. Di ba? Alam po yan ang ating dakilang Panginoon. Hindi ko sabihin ng dakilang Panginoon kung hindi galing sa puso. Pero hindi naman po ako sa inyo nagsasabi na hindi na natin kailangan kumita. Kailangan kasi nga. Pagtulong mo ba, bibili ka ng itlog. Magkano ang isang tray itlog? Kung wala kang pera, paano ka makabili? Halimbawa, sabihin naman, amazing for, sa inyo naman, Doc, yun. Sa Amerika po, binibili yan natin sa Amerika. Ang tagal nga bago dumating sa atin. Nagkawindang-windang na. Di ba? Lahat po ay kailangan ang pera. Pero kung natulungan natin, mga pinasaya ka lang. Dahil sa mapuputing hita, malulusog na boobs. Tayo ay natutuwa. Tayo ay nagnanasa. I'm sorry for that. I'm sorry, Lord. I'm not a perfect person. Ay napapaviral natin. Why not ditong napakaganda? Biruin mo. Ipiprepare yan ni Miss G kung paano ang gagawin. Baka 2 camera o 3 camera. 2 gagamitin namin camera sa dito po kay nanay at tatay. Ang pinili ko talaga ito si nanay at tatay kasi halos walang makain. Na-stroke yung asawa, walang mainom na gamot. Saan ang puso natin? Sinasabi natin Kristiyano tayo. In what way? Ano bang sabi ng Christian? Christianity is love. Ano what is love? Pagmamahal sa kapwa. In what way? Sabihin, Dok, pinagdadasal ko naman sa inyo. Pinagdadasal ko lang naman sila. Oo nga, pinagdadasal natin. Words lang po yan, pero mas magandang aksyon. Anong aksyon? Ito may 1 kilong bigas ako, nanay, tatay. Ibibigay ko sa inyo kasi gusto kong makakain man lamang kayo. Ito, nanay, tatay, meron ako pambili ng vitamin C. Ito ibibigay ko sa inyo. Iyon pong aksyon. Sabihin naman ninyo, Dok, dapat magtrabaho. Paano makapagtrabaho? Ang tatanda na may mga sakit pa. Subukan niya sa inyo mangyari yan. Na siguro ayaw naman ninyong mangyari. Ako, I'd rather give kaysa akin mangyari na ako may sakit, na ako pakainin na lang. I'd rather be healthy at meron akong kapasidad na tumulong kaysa akong tutulungan. Kaya nga may kasabihan, it's better to give than to receive. Di ba? Naunawaan po ba ninyo yan? Okay.
So titingnan nga natin kung viral na itong ating programa ngayon kasi pinaghandaan kong mabuti. Pinaghandaan po naming mabuti ni Miss Gilay na special kasi ngayon. It's Sunday na ito mabuti pa yung mga nagtataga, sasabihin ko na mga pangalan ninyo para kayo ay magtag din. Tinag ni Jerlan Banga ang ating post. Congratulations, thank you. Ganun yan, itatag mo lang di ba? Pinanghihinayangan mo. Bata ang buko, hindi nga tayo nakapagpapagupit, nag-fly away na. Pasensya na kayo. Sabi nila, okay naman Doc Joey na mag-fly away ang buhok mo. Kaysa ikaw kalbo. Okay. Ayos. Pero kakaunti pa lang ata. Baka mahina itong isa kong cellphone. Dapat ngayon, biruin mo, nagbayad na naman po kami ng 9,000 dito sa... Ngayon, it's... di ba? It's Sunday. Biruin po niyo, nagbayad na naman kami ng 9,000. Sa internet namin, 4,500 a month, fiber daw. Pero kung minsan, nawawalan pa rin kami. Biruin po ninyo yan. Ng internet. Di ba? Ang babasahin ko na lang po yung mga importante, Okay. From Amazing Cherry and Paklibar, happy Sunday po Doc Joy Bitito at sa lahat ng nakikinig or nanonood. Stay safe for everyone. Salamat ng tabi, Amazing Cherry, at stay safe at hopefully you're always healthy than ever. Yan, okay. So yan po ang mga 31 pa lang ang likers. Kakaunti lang po yan. Naku, Diyos ko. Paano tayo nito paano tayo nito sisikat? Kung 31 pa lang. Nasaan na? Kasi wala tayong parapol Pag nagpaparapol tayo, daan-daan. Bakit gano'n nangyari? Di ba? Ang shares, 116 pa lang. Dapat ang shares natin 5,000. Para tayo mag-viral, dapat meron tayong at least 10,000 shares. Di ba? Ang likers natin dapat umabot ng at least mga 100,000. Ang views natin dapat milyon. Di ba? Di ba? A blessed Sunday to all. Di ba? Ganun po yan. Saan ba nag-uumpisa ang lahat? Hindi, sa isa. Alam nga na mag-uumpisa yan sa 100 kaagad. Di ba? Ganun po yan. Kailangan po tayo mismo ay nagtutulungan. Ngayon, kung mayroon mo sa inyo nakita ninyong makakatulong sa inyo, go ahead. Wala namang problema Pero kung nagpapaano lang, kung ano lang ginagawa, nagpapakita ng puwet, ng dibdib, kung ano-ano na lang, tayo tinitingnan natin, lumalaki ang views, di ba? Di ba? Bakit natin yung ating napakagandang programa sa pananaw ko, because it's about health, serbisyo, ay hindi natin mapabiral. Di ba? Very simple yan Very simple. Kasi walang puwet, walang dibdib, ay hindi ko naman pwede ipakita ang puwet ng aking assistant si Miss Gilay. Huwag na lang kami mag-viral. Huwag namin na ipapakita ang dibdib niya. Di baling wala kayong mag-viral. At baka ang dibdib niya kasi sagrado yan. Di ba, Miss J? Yung kasi nakikita ko ngayon, dibdib, hita, biruin mo, pati ba naman pante nilalagay sa inumin ng tubig ng kasaan ng kausap. Ano ba yan? Anong mga moral lesson ang makukuha natin diyan? Wala man lamang ka moral lesson, pero nagba-viral. Di ba? Bakit mag-viral yan? Di ba? Samantalang napakagandang programa, hindi natin mapabiral. Nasaan ang kaisipan ng tao? Kaya nga po, sa totoo lang, kaya nangyayari na ngayon sa mundong ibabaw ay dahil nga po sa ganyan ay mas lalo tayong nahihirapan na, di ba?
Di ba? Oh, di ba? So, yan po ay dapat, ganun po dapat. Di ba? Kaya nga po ay sana ay tayo ay magkatulungan na. Pag tayo lahat ay nagkakatulungan, ang lahat ng problema ay may solusyon. Di ba? Ako, alam po ninyo, sa totoo lang, nagla-like ako, nagko-comment ako, nag-ano ko sa halos lahat ng mga ko sa Facebook. Kasi yun lamang ako makakatulong kahit paano sa kanila. Wala po akong wala po yung silang pa-premium or what. Basta ako, nakita ko mga ko, ko yan. Di ba? Di ba? Oh. Di ba? Ito si Mr. Waldin Naag. It's senior citizen. May poso. Kaya inaano ko. Aking yan. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Ay, kumusta kayo? Ayan. Pag-rate mo naman ako, si Ayala. Palagat na rin. Ito, andito po si Madam Ayala. Ayan. Ang natulungan ng ating dati amazing trio. Ngayon, megawa na. Kumusta? Yung restaurant mo, karinderya. Okay lang. No, ay, wag masyado magpapautang sa hindi nagbabayad. Kailangan ka utang ay binabayaran. Si Madam Ayala po ito. So ito po yung natulungan natin kasi ito napakahigos nito. Grabe ang sipag nito. Pero alam po ba nito, meron na po itong anak na pulis. Di ba may anak ka ng pulis? Di ba? Pero ito ang swerte nito, yung anak niya, di ba may anak kang special child, di ba? Yan, tumutulong sa kanya yung special child niya. Di ba? Dito po, nag-aabil ng Migawan. Di ba? Yan po yan. Yan po, Yan, di ba? So yan po magandang kautusan o kasabihan, di ba? Okay, so yan po ang ibig sabihin natin. Sana ay tayo ay hindi nalilisya, hindi tayo nagkakaroon ng mga agam-agam pa. Kasi ang agam-agam po, yan po nagbibigay ng hindi magandang outcome sa buhay natin. Di ba? Kailangan po natin ay very dynamic. Blessed morning, amazing people. Promo tayo sa Amazing 4. We're open now, Sunday, 8 a.m. to 12 noon. Tara na. Yan. Tara na. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Di ba? Di ba? Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. It's a reality. It's a reality. Di ba? So, sana ay it's now high time for us na magkatulungan. Di ba? Iyan po ay dapat nating tandaan at dapat nating gawin ang tama.
Di ba? So yan po ang dapat, yan na po dapat. Okay, so yan na po dapat ang ating gagawin. So lahat po ng mag-avail ng ating quantum magnetic resonance magnetic analyzer latest model ay pwede pa kayong magsaya dito hanggang 12 o'clock. Okay? At para malaman, yan si Madam, si Madam Ayala, examinin mo yan sa para malaman ang kanyang kung may natitira pang karamdaman. Para po makita, automatic, makikita ninyo what's happening inside your body. Di ba? Ito po ay base sa natural medicine. Di ba? The machine itself, andyan po ang kanyang explanation. Very 100 pesos lang. Then habang umiinom ka, after 3 months or 6 months, pwede ka magpa-laboratory para makikita mo ang meron kang maiko-compare kung talagang totoong totoo. Di ba? So, gano'n lang po yan. Kasi 100. Kasi laboratory po yan, usually 1,000. Usually. At babalik ka pa. Kung nagmamadali ka, wala ka halos na oras, ito sa magnetic, makikita mo na. Mga 10 to 15 minutes lang po. Pinakamatagal 15 minutes. Makikita mo na ang resulta. Actually, 5, 10, 15 minutes lang po yan. Okay, so we are open sa second floor DGB building in Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Yan. Gusto mo makita dito? Ayaw makita? Ayaw makita mo kami dyan. Mga another 5 minutes. Okay, so yan po. At bukas, Monday, titingnan ko po kung andyan kami sa kasi wala yung assistant ko. Kung meron kaming free lugaw sa Ginubatan. Hindi ko po alam. Di ba? Kung may free lugaw kami. Kung hindi po sa Friday kasi Wednesday po, meron kaming pamaskong handog na. Di ba? May pamaskong handog na po kami. Yung sinanay at tatay dyan po sa Victory Village, Legazpi City, ang dalawang ang couple pong recipient ng pamaskong handog ni Doc Joy Betito. Sana po ay makatulong po kami. Okay, so sa lahat ng gusto makipag-ugnayan sa atin, text si Doc Joy 0998-975-8121 0998-975-8121 at yan po sa ating booking office. At mamaya po may quantum resonance magnetic analyzer tayo sa Purok 1, Kimantong Darag Albay, inside UB Express Terminal going to Pilar Sorsogon. Malapit din po sa Shell Gasoline Station, owned and managed by Miss Mega Diamond Arlene Pabilonia. Ang kanya pong contact number 0946-051-9050. Magpatala na po kayo. First come, first serve. 0946-051-9050. Once again, 0946-051-9050. So mga ka-amazing, malapit na po ang Pasko. Extended pa rin po ang ating promo. Whatever is your discount plus 10% sa Amazing Trio and Amazing 4 plus 10% hanggang Tuesday. Hanggang Tuesday. Kaya magsadya na po kayo dito sa aming booking office sa second floor, DGB Building, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Food Panda in Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang baba po namin is Mabel Passion Unlimited, yung pong sa Barong, mga sa mga pang-wedding, mga special occasion, may bags din po sila, may coat and tie, may barong, may gowns, andyan kumpleto. At of course, ang Angeles Cake, the best cake in town. And of course, ang Orient Asia. Lending po ito sa teachers, 1% per month lang po. Okay, so nasa second floor po tayo.
Ang number natin 0998-975-8121. At para kayo po ay notified, kayo po lahat ay meron kayong informasyon, lalo-lalo sa amin pong gagawing Health Corner Tips. Yan. Health Corner. Yung mga health tips namin ay weekly po yan o baka daily gagawin po namin. Kailangan po kayo ay nakalike sa page. Page po ito, Doc Joey Bitito page. I-search po natin sa Facebook sa itaas. I-type ang Doc Joey Bitito. Then click like para kayo po ay notified. Then invite po ninyo mga friends, relatives ninyo kasi napakaganda po ang aming mga tips. Kaya nga po nangangailangan tayo ng isang researcher, magaling, may motivation, may positive attitude, proactive. Kailangan natin 21 to 29 years or single, college graduate, ay magsadya po dito sa atin, TTHS, Tuesday, Thursday, Saturday at 1 o'clock. At pwede na sila mag-advance, mag-send na ng kanilang resume sa Doc Joey Bitito page. Okay po mga ka-amazing people, it's 11, mayroon po nag-aantay sa atin. Ito po ang iyong lingkod, si Doc Joey Bitito, ang brother ng Sambayang Pilipino. Nagsabing maraming salamat, magandang umaga, keep safe everyone, a blessed Sunday to all, and God bless, and I love you all.